Me time pang mahirap version. Kung kagaya kita na hanggang ngayon ay nagsasariling sikap pa rin sa pagkukulay, abay parehas lang tayo hanggang ngayon mahirap pa din. At kung hindi mo naman na-experience yung ganito, abay congrats naman sa'yo dahil mayaman ka. Hindi ko nga maipasalon-salon treatment itong hair ko dahil nga palaging kulang sa budget. At isa na nga rin kung bakit hindi ko maipatreatment itong hair ko dahil nga sa pinagdaanan ko ding postpartum. Mabuti na nga lang din at tinubuan na yung puknat ko dito kaya ayan may konting buhok na. Oh Jiva, ang dami-daming rason pero iisa lang talaga ang sagot dyan, wala talagang pera. Pero manifesting may papatreatment ko to ulit basta gumaling muna. At dahil nga mahirap ako ay magtyaga-tyaga muna ako dito sa my hair coloring na shampoo. At tignan nyo naman ang aking pinaka-gloves, ang disposable na plastic. Literal na plastic ha, hindi yung kakilala mong plastic. Charis. Pinagdadasal ko na nga lang na naway kumasya itong 2 sachet dito sa buhok ko. Paano ba naman kasi pang 2 sachet lang talaga yung kaya ng budget? At kung nanay ka nga raw ay magaling ka nga daw sa pagtatansya meter. Kaso nga lang yung pagtatansya ko nasobrahan yata. Nasobrahan sa pagtitipid, ganun. Ay na, apo, hindi yata pagtitipid yun. Pagkukuripot na yata. Charis. Kat amoy yung ti Ilocano, kuripot kunada, diba? Ay na, apo, ti Ilocano ay kuripot ba or practical lang? Pero sa totoo niyan, practical lang talaga kami kaya naman tinatawag kaming kuripot. At kung mahirap talaga ang buhay, abay magpakatotoo, diba? Alangan naman na mangungutang ako pang salon lang. Charis. O, tabi-tabi po ha sa mga natamahan. Peace be with you. Charis. Relate much ba? Ang dami-dami kong kilalang ganyan. Charis. O siya, next topic na, baka magmaritisan pa tayo dito ng mga kilala. So yun, ganito nga kaming mga mahihirap. Kayang-kaya naming magpaganda dito lang sa loob ng bahay. Madidiskarte kaya kami, kaya naman tignan nyo naman, hindi ko na nga ginamit ang suklay. Dinakot-dakot ko na nga lang yung kulay para mas mabilis yung aking paglalagay. Good luck na lang talaga sa akin kung nalagyan ko sa likod dahil nga hindi ko nga makita yung aking likod. Basta ay haplos-haplos ko na lang pada-pada karakon kasjay. Importante kat medyo makulayan niya, basit. Tani, awan garod matak detalikod ya, isunghan ko nga makita. At dahil nga sa sobrang kuripot ko, eto nga talagang kinulang. Yung literal na sa ibabaw lang talaga yung nakulayan, good luck na lang yung sa ilalim. At ganito nga yung steamer ng pangmahirap, plastic din. Kunyari na lang, na steamer yan dahil init din naman yung hair dyan. Natutunan ko nga to sa probinsya dahil ganito naman talaga yung ginagawa nila. Yung mangmamaritisan sila ng hapon sa ilalim ng mangga habang nagkukulay, habang nagkukuskus ng kuko, ganern. Ay na, apo, malapit na akong makalbo. Tignan nyo naman yung buhok ko, nagkulay lang ako, ganyan na yung natanggal. Habang nagkukulay nga ako, ang bata naman ay nagpapasabog. Eh naman pagkatapos ko ngang magkulay ay hinugasan ko na nga rin. O Jiba, walang me time pag nanay. Pang mahirap version nga din yung ulam namin for today's video. Dahil nga itong kain namin na ito ay brunch na din. Hindi ako kumakain ng umaga kaya naman diretso pa ng halian na. O diba, tipid-tipid. Pang mahirap nga din ang ulam ni Arkidandan dahil nga noodles. Pero hindi ko lang alam ha kung pang mahirap version pa rin pa ba yan. Sa mahal ng mga bilihin ngayon pati noodles at saka egg ay mahal na rin. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil kahit papaano ay nakakakain kami ng matinu-tinu. O Jeba, may batang nakiki-voice over din. At tawang-tawa na lang talaga ako sa ipit ko. Literal na ipit, wala talaga akong ibang pang-ipit. Katne, ay naapo, umay kayong tamangan tayun. Kain na tayo mga mommies and daddies. Thank you so much Lord sa blessings. Pero sa totoo nga lang ay nagkakaroon nga ako ng phobia sa hotdog. Yung naipapanood ba kung saan nanggagaling yung hotdog, ganern. Pero kahit nga ganun yung napanood ko tungkol sa hotdog, ay naapo, naimaslat ta George. At ang pagkaalam ko pa rin naman na ang hotdog ay pinag-aagawan pa rin ng mga bata. Itong anak ko na lang talaga ang hindi mahilig. At pagkatapos nga namin kumain ay tinanggal ko na nga itong aking steamer dito sa aking buhok. Medyo pagpapahingain ko nga muna ng konti bago ko paliguan. Ma-share ko na nga rin na once a year nga din lang pala ako nagpapagupit ng buhok. At ito nga yung bago magbagong taon. Para alam mo na yung mga pamahiin na kapag magbawas ka daw ng buhok bago magbagong taon ay matatanggal daw yung mga negativity, ganern. At syempre dahil nga bagong taon, bagong buhok, bagong buhay, bagong pag-asa, bago lahat, ganun. So yun, kaya hindi pa ako nagpapagupit din ng buhok. O diba, napakwento na tuloy ako ng wala sa oras. At bago ko nga patutulugin si Arky ay nilinisan ko nga muna tong igaan namin. Paano ba naman kasi dyan nga siya kumain ng biskit niya? At ang dami nga niyang naikalat dyan. No Ilocano ka, kastoy ti kunada. Numalpas nga mangan, alantipungan, tarak ng tityan, kasjay. Ay naapo.
At susulitin ko na nga rin yung pag-me time ko kaya naman maglalagay na din ako ng konting ek-ek dyan. At in fairness, kahit papaano ay natatanggal din naman yung aking mga chismis. Hindi ko nga muna ma-share dahil wala pa nga akong isang buwan na ginagamit nito. At ito na nga yung kulay ng chestnut brown para namang hindi chestnut brown. Pero bago ko nga makalimutan, may hula ka ba kung magkano yung pinambili ko sa aking kulay? Kung may hula ka, i-comment mo lang dyan sa my comment section. At ito na lang muna for our today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.